Sa video na ito, ituro ko sa iyo kung paano mag-edit sa cellphone gamit ang CapCut at kung paano i-remove ang watermark sa CapCut for free. Hi, Rose here and welcome to another video. Kung first time mo dito sa channel ko at gusto mo matuto about video editing, YouTube tutorials, building your audience online for your business, start now by clicking the subscribe button. Kung may natutunan ka after mapanood ang aking video, huwag kalimutan na i-like ito kasi malaking tulong na po ito sa aking video. So guys, huwag na natin patagalin pa, let's get started. So para makapagsimula tayo guys, we need to tap the new project. Pagkatapos, you need to choose your main video. For example, this one. And then tap add. So right now, your main video is added to your video editing timeline. Dito sa CapCut guys, pwede ka mamili ng format mo. Depende kung saan mo siya gagamitin. But for this tutorial, ang piliin natin is for YouTube video, the widescreen format. So itap mo na itong format para makapili ka ng mga format mo. Depende kung gagamitin mo siya sa TikTok, sa Facebook, sa Instagram, or sa YouTube. Right now, ang format natin is yung 16:9, yung widescreen. Okay, and then balik tayo sa pinaka-menu. As you can see, sa taas ng dashboard niya, so makikita mo dito yung resolution. So you can choose 480p hanggang 1080p. So I don't know sa mga ibang Android or iOS kung hanggang 1080p lang ba yung capacity na resolution. But for my case, I'm using an Android phone. So 1080p is good for me. And then yung frame rate niya is 30 frame rate. So okay na po ako sa default na resolution ng video na to. Katabi na resolution is yung export. So after mo mag-edit ng video, ito yung itatap mo para ma-export or ma-save yung video mo. And then, next to that is your playback window where you can see your playback dito. So, dito mo makikita yung magiging output ng video mo. And next is the video editing timeline. So, here, dito tayo mag-add ng mga effects, ng mga filters, ng mga text, and a lot of video editing. And then, after that is yung menu ni CapCut. So you can check here a lot of menu and tools that you can use to improve your video editing. So right now, ang first thing na gagawin natin is to trim or mag-cut ng video natin. Sa video editing guys, dapat i-delete natin yung mga footage na hindi natin kailangan sa magiging output ng video natin. Like for example, yung may mga dead air na mga moments sa video natin. So, kailangan natin yun siya i-delete. So, para magawa natin siya, itap mo lang yung pinaka main video mo. Tap, and then you will see na meron naman siyang white line dito. So, yun yung magiging palatandaan natin na natap mo siya. And then, tap split. So, hanapin mo yung moment or dead air na kailangan mo siyang i-delete. And then, for example, this one, split. For example, yung sa gitna ang gusto kong i-delete dito. So, itap ko lang siya. Tap ko lang. Okay, so na-selected ko na yung 0.8 seconds. So, yun yung i-delete ko and then tap delete. So, dito, pwede mo siyang i-forward din. Here, ilong press mo lang siya. Okay, so you can adjust. So, once happy ka na sa yung pag-trim at pag-cut ng mga unwanted footage dito sa main video mo, ang next thing na gagawin natin is to add B-roll. So, para magawa natin yun, itap mo itong overlay and tap add overlay. After that, pili ka ng mga B-rolls na gusto mong i-add dun sa pinaka-main. For example, this one. Tap mo lang siya and then add. As you can see guys, natabunan ng B-roll yung pinaka-main video ko. Okay? So, pwede mo siyang i-adjust dito. Depende sa'yo kung saan mo siya bandang ipakita sa video mo. For example, this one. Okay, so play natin. Ayan guys, yun yung B-roll natin. So, pwede mo din siyang i-adjust. Pwede mo siyang i-zoom by pinching. Okay, ayun. Zoom in, zoom out. So, you can experiment that guys. By the way, you can add more B-rolls if you want. For example, mag-add tayo ng another one. Doon ulit tayo sa overlay. Add overlay. And then another B-roll. Add
Okay, so dalawa na yung B-roll natin. So once happy ka na sa pag-add ng B-roll sa footage mo, and then next na gagawin natin is to add titles. So to add titles guys, tap mo lang itong text and then add text, or you can choose text template. Add text lang tayo. For example, gusto maglagay ng lower third ko, which is my name, tapos Gumera. And then choose the font style na gusto mo. And then your font color, depende sa branding mo. Mas maganda na magiging consistent kasi yung branding, especially sa font color. So you can customize as well kung wala kayong mga mapili dito. You can customize the color stroke background. So pwede kayong mag-explore dito. So, tap check natin once masaya ka na. Kung gusto mo i-edit yung text, tap mo lang yung text. Okay. Tapos, tap mo itong pencil icon. You can add effects. Bubble. Try natin to. Or this one. So, marami kayong pagpilian guys. Nakakatuwa. Animatic. So, meaning may animation yung text mo. For example, this one yung wave or bounce, blow in. So, there's a lot guys. So, for example, yung napili ko. So, play natin. So, once happy ka na ulit sa pag-add ng titles sa mga video mo. So, the next step guys is to add transitions in your videos. So, pwede tayo mag-add ng transitions sa ating B-roll overlay or sa ating main video. So, first thing is, unahin muna natin ang B-roll. So, itap mo itong B-roll na to para mapunta siya dun sa video editing timeline natin. And then, you need to choose the B-roll na video by selecting it. So, itap mo lang siya to make sure na yun yung lalagyan natin ng transition. And then, once na-select mo na siya, itap mo itong animation. And then, you can add in or out. So, you can choose here. Zoom in. You can choose kung yung duration niya, kung ilang seconds. As you can see, nagkaroon siya ng bluish na color dito. So, which means, dyan nag-effect yung transition ng video. So, play natin. As you can see it. And then, you can also choose out. So, here we go. This one. So, there's a lot of transition here na pwede mo pagpilian. So, once you're happy with that, doon naman tayo sa ating main video. So, para mag-add dito guys, itap mo itong maliit na white square sa gitna ng mga clips mo. You can add transition. So, pili ka lang dito. Tap mo lang yung nagustuhan mong transition. We can go here sa camera. For example, that one. And then tap check. As you can see, there is changes here. You can add transition ulit. By the way, kung meron ka nang nagustuhan na transition and you want to apply it sa lahat ng video mo, you can choose here, apply to all. Okay? So, may magno-notif sa'yo na na-apply na siya sa lahat ng video clips mo. By the way, hindi mag-effect or hindi makikita yung transition ng main footage mo kapag natabunan siya ng B-roll. Okay? Kaya dito tayo mag-check sa main video natin kung saan walang B-roll. As you can see here, ayun. So, once you're happy with your video transition, so the next thing na ituturo ko sa'yo ay ang pag-add ng effects. Okay, for example, dito sa video na ito, itap mo lang itong effects, and then video effects. Then you can choose here, for example, this one. So, marami kayong pagpilian guys, and you can play it around. Explore mo lang po yung mga effects niya, okay? So, itap natin yung effects na napili natin. And then, let us see. Wow! O, diba? And then, once happy ka na sa effects, sa mga videos mo, the next thing na ituturo ko ay how to remove background on CapCut. Isa sa mga nagustuhan ko dito sa CapCut is that may capacity siya na mag-remove ng background sa video mo. So,
para magawa natin yun, hanap tayo ng clip sa ating video. Sa main footage tayo guys. Okay. For example, dito sa pinakauna, i-tap natin or i-select natin yung clip na yun na aalisan natin ang background. And then, tap remove background. As of now, nasa 50%. Ito, makikita nyo kailang percent na siya na remove. And then, it will say background remove. Alright. So, ayun, nawala na yung background natin. So, play natin. So, as you can see now, guys, sa clip nito, nawala na yung background. Once happy ka na ulit sa background removal ng yung video, let's go now to the next tutorial, which is how to adjust speed on CapCut. So, again, you need to choose a clip na i-adjust yung speed niya. For example, this one, i-tap mo ang clip na yon and then tap speed. 1x, 2x, 5x. So, ayun, pinakamabilis na po yung 100x. Para ka ng king coin yan. Haha. Haha. So, ayun. So, piliin natin ang 2 times faster. And next, guys, is about audio naman tayo. How to add audio sa video mo. So, itap mo lang itong audio. And then, you can choose between sounds, effects, extracted, or voiceover. So, for this one, dito tayo sa effects. So, you can check here, laugh. So, ayun nga guys, i-download po natin siya bago natin siya ma-add. So, once downloaded na, tap mo na itong plus sign button and then ma-add na siya dyan. And then, sa sounds naman, you can also add sounds. I mean, I don't know kung non-copyright yung mga music dito guys, okay? Kasi hindi ako sure kung lahat na yan is non-copyright. So, dapat manigurado muna tayo bago natin i-add sa ating video na non-copyright yung mga background music na i-add natin. Okay? So, you can also add voiceover. So, para ma-add siya, you just need to hold to record. For example, this one. So, allow mo lang. So, as you can see that. So, ayun. And then, once you are done, tap check. So, ayun yung voice over natin. Kapag happy ka na sa audio ng video mo, let's go now for the color grade. So, pwede natin i-change yung color ng video natin. So, for example, this one. Tap mo lang siya or i-select mo siya. And then, let's go to, for example, yung pinaka main clip. Tap filters. And then, you can choose here. So, marami po kayong pipilian. Explore nyo na lang po to guys. Okay? Tingnan natin. O, diba nag-iba siya. And pwede mo siyang i-drag if you want that color effects or filters will be added to your overall video. So, once you are done and happy ka na sa result na yung video, so you can now export. So, the next step, if finish ka na sa pag-edit ng video mo, ngayon is i-delete natin yung watermark ng CapCut. So, para ma-delete iyon, tap mo lang itong CapCut logo sa pinaka-end ng video mo. Okay? Tapos, delete mo siya. Ayun. Okay. So, dapat mawala yung clip na yon dito sa video editing timeline mo. Para walang watermark yung video mo once exported. So, once done, tap mo na itong export na menu. Tap mo lang. And then, your video is now exporting. Kapag tapos na mag-export ang video nyo guys, you can tap done or you can share it to your social media account, lalo na sa TikTok. Sana ay nakatulong ang video na ito sa iyo kung paano mag-edit ng video gamit ang CapCut at ma-improve ang iyong video editing skills gamit ang cellphone. For more video tutorial just like this one, you can check my video here. And don't forget to subscribe to my YouTube channel by clicking this
a little circle. And I will see you in my next video.